na yung naprito natin na isda. Fish meat. Ayan. Guys. Ulam namin ni among babae. Hello mga kapangyaw! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Tonight po ay magluluto tayo ng fish meat. Ito po yung fish meat natin. Fry lang natin siya. So, need lang natin ng isang itlog. Yung itlog. So, idibit natin yung itlog natin. Lagyan natin siya ng konting pinus-an. Okay, lagyan natin ng a pinch of salt. Split natin yung itlog. Split natin yung itlog natin. Split natin ng mainit. Sa gula-gula. Okay. So, ito, wait natin ng fish meat. Lagay natin siya. At tsahin lang natin. Dalawa lang kami ni among babae kapan. Lagyan ko siya ng konting flour. Konting flour siya. Para mag-ano yung pan. Maganda yung pagkakaprito natin. Ipa-fry lang natin ito. Yun ang ulam namin ni among babae. Simple. Saka mag-soup. Na lang. Napakasimple yung ulam namin. Ano lang niya kasi kababaksin niya kahapon ng poster. So, sabi niya sa akin, hindi ako makakain ng marami, konti lang daw. Pero ako, iba ako. Nung nabaksin ako, ang dami kong kinain. Nagutom ako nung nagpabaksin ako. First dose. Tapos ang sakit ng kamay, nilagnat pa. Ayan, so, mamaya ipapakita natin pag nagprito na tayo dito. Balik tayo mamaya ulit. And guys, magluluto po tayo. Ipa-fry natin itong fish meat na to.
na.
ni among babae. Maraming salamat sa panonood. Salamat sa pagsuporta sa aking channel. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman po, pakisubscribe na po at pakilike din